upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Channel 26, Converge Cable Channel 100, FB live streaming at sa bayang napapakinggan sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao.
Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Maria Teresa L. de la Cruz, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagninilay ng katotohanan batay sa nakalap na impormasyon sa napanood na programang pantelebisyon. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Tandaan mga bata, na ugaliing maging isang batang mahalaga. Handa, alerto, listo, at ganado. Bago ang lahat, ay atin munang balikan ang mga aral na inyong natutunan noong Lunes mula kay Ginang Mabel C. Manaloto na patungkol sa pagninilay ng katotohanan batay sa mga nakalap na impormasyon sa mga patalastas na nabasa at narinig. Sa mga nanonood sa ating FB Live, i-comment ang salitang tama sa ating chat box kung ang ipinapahayag ng pangungusap ay wasto. At mali naman kung hindi wasto. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, suriin munang mabuti ang impormasyong nakalap mula sa mga patalastas na nabasa at narinig bago ito paniwalaan. Kung ang comment ninyo ay tama, abay magaling! Ikalawang bilang, dapat alamin kung kanino at saan nanggaling ang impormasyon bago ito paniwalaan. Hayan, at may sumagot na tama. Kung ito rin ang inyong comment, tumpak ang inyong sagot. Ikatlong bilang, mas mainam na pagnilayan munang mabuti ang anumang impormasyon na narinig at nabasa bago ito paniwalaan. Ayon sa isang nag-comment, ang kanyang sagot ay tama. Kung ito rin ang inyong sagot, abay mahusay. Ika-4 na bilang, dapat na agad maniwala sa impormasyon kung ito ay narinig mula sa kapitbahay. May nabasa akong nag-comment ng mali. Kung ito rin ang inyong comment, tumpak ang inyong sagot. At para naman sa ika-5 bilang, ang paggabay ng mga magulang ay hindi na kailangan sa inyong pagpapasya na maniwala sa nabasa o narinig na impormasyon. Kung ang inyong comment ay mali, tama kayo dahil kailangan pa rin ang patnubay ng inyong mga magulang sa pagpapasya. Binabati ko kayo mga anak dahil alam kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot. Natutuwa ako at natatandaan pa rin ninyo ang mga mahalagang konsepto na naibahagi sa inyo at inyong natutuhan sa nakaraang aralin. Sa ating pagpapatuloy, nais kong tingnan at suriin ninyong mabuti ang mga larawan sa inyo na inyong makikita sa inyong screen. Sa palagay ninyo, ano-ano ang mga larawang ito? Paki-comment lang ang inyong sagot sa ating comment section para sa mga nakatutok sa ating FB Live. Mga palabas po ito sa telebisyon. Iyan ang comment ng isa sa ating mga manonood. Kung ito rin ang inyong comment, tama ang inyong sagot. Ang mga ito ay tinatawag ding programang pantelebisyon.
Pinapanood ba ninyo ang mga ganitong programa? Hayan at may sumagot ng, Opo. Mga anak, batid ko na ang panonood ng telebisyon ay isa sa mga gawaing inyong kinahihiligan. Kadalasan ay may mga programang sinusubaybayan kayo dahil nakapagbibigay ang mga ito sa inyo ng saya at kawilihan. Gayunpaman, malaki ang naibibigay na impluwensya o epekto nito sa inyong mga murang kaisipan. Kaya kinakailangan na kayo ay lubos na magabayan ng tama ng inyong mga magulang o mas nakatatanda sa inyong panunood. Upang mas lalo ninyong maintindihan ang mga kaisipan na nais kong ipabatid, isang kwento ang aking inihanda na tiyak kong inyong kagigiliwan at kapupulutan ng aral. At ito ang kwento ni Super Popoy. Si Popoy ay 8 taong gulang. Siya ay mabait at masipag mag-aral. Mahilig siyang manood ng mga programa sa telebisyon pagkatapos niyang mag-aral ng leksyon. Tuwang-tuwa siya tuwing napapanood ang paborito niyang programang Superboy. Gustong-gusto kasi niya ang bidang superhero, lalo na kapag ipinagtatanggol nito ang mga naaapi. Halos lahat ng estilo at kilos ni Superboy na pag-ikot at paglundag ay ginagaya niya. Naniniwala siya na kayang-kaya niyang gawin ang mga ginagawa ng kanyang idolo batay sa kanyang napapanood. Lagi siyang pinapayuhan ni Aling Pina na hindi lahat ng kanyang napapanood na ginagawa ni Superboy ay nangyayari sa totoong buhay. At pwede rin siyang mapahamak kung ipagpapatuloy niya ang mga ito. Isang araw, sa paglalaro ni Popoy, ay bigla na lamang nitong naisipan na gayahin ang paglipad ni Superboy. Dali-dali itong tumayo sa ibabaw ng kanilang mesa upang gayahin ang paglipad ng idolong superhero. Maya-maya pa ay bigla itong lumundag, sabay sigaw ng Super Popoy! Isang malakas na kalabog ang narinig ni Aling Pina pagkatapos. Mabilis siyang pumunta sa kusina at doon ay nakita niya si Popoy na umiiyak sa sakit. Ang kawawang si Popoy nagkaroon ng bukol. At doon na nagtatapos ang ating kwento. Naunawaan ba ninyo ang ating kwento, mga anak? Para malaman ko kung ito ay inyong naunawaan, naghanda ako ng mga katanungan para sa inyo. Mangyari lamang na pakitype ang inyong mga sagot mula sa ating comment section. Handa na ba kayo? Para sa unang katanungan, sino ang bata sa kwento? Uulitin ko, sino ang bata sa kwento? Kung ang sagot ninyo ay si Popoy po, magaling mga anak! Pangalawa, ano ang hilig gawin ni Popoy pagkatapos niyang mag-aral ng leksyon? Uulitin ko, ano ang hilig gawin ni Popoy pagkatapos niyang mag-aral ng leksyon? Kung ang sagot ninyo ay, mahilig po siyang manood ng telebisyon. Abay, mahusay! Pangatlo, anong programang pang-telebisyon ang paborito ni Popoy? Hayan, at may nag-comment ng Superboy. Kung ito ang inyong comment, binabati ko kayo dahil tama ang inyong mga sagot. Ika-4, ano ang nangyari kay Popoy dahil sa kanyang panggagaya sa idolong superhero? May nabasa akong nag-comment ng, nagkaroon po siya ng bukol. Mayroon ding namang sumagot ng,
nasaktan po siya. Kung ito ang inyong mga naging pagtugon, magaling mga anak dahil tama ang inyong mga sagot. Para sa ika-5 bilang, nakabuti ba kay Popoy ang ginagawa niyang panggagaya kay Superboy na napapanood niya sa telebisyon? Uulitin ko, nakabuti ba kay Popoy ang ginagawa niyang panggagaya kay Superboy na napapanood niya sa telebisyon? Hindi po. Iyan ang comment ng isa sa ating mga manonood. Tama nga naman, dahil hindi nakabuti ang ginagawang panggagaya ni Popoy kay Superboy dahil siya ay napahamak ayon sa ating kwento. Kaya ang tamang sagot ay hindi. Natutuwa ako sa inyong naging aktibong pagtugon mga anak. Naway magamit at maisapuso ninyo ang inyong natutunan mula sa ating kwento. Tandaan ninyo na kailangan ninyong maging mapanuri sa mga programang pang-telebisyon dahil hindi lahat ng inyong mga napapanood ay dapat tularan, lalo na kung ito ay magdudulot sa inyo ng kapahamakan. Ang kwentong inyong natunghayan ay may kinalaman sa ating aralin para sa araw na ito na patungkol sa pagninilay ng katotohanan batay sa mga nakalap na impormasyon na napanood sa programang pantelebisyon. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagninilay ng katotohanan? Ayon sa aking pagsasaliksik, ito ang tawag sa pag-iisip ng mabuti, pagtutuon ng pansin o pagtitimbang ng isang pahayag na nagsasaad ng ideya, kaalaman o pangyayari. Sa panahon ngayon, maraming impormasyon ang inyong nakakalap mula sa panonood ng telebisyon, kung saan hindi maiiwasan na minsan ay nagkakaroon kayo ng kalituhan tungkol sa kung ano ang tama at totoo. Mahalaga na bigyang pansin ang mga programang pantelebisyon na inyong napapanood kung ito ba ay makatutulong sa pag-unlad ng inyong kaisipan tungkol sa kung ano ang totoo o hindi. Ayon sa scribe.com, ang programang pantelebisyon ay maituturing na isang uri ng sining na nagsisilbing libangan at gumigising sa isip at damdamin ng isang tao. Ito rin ay maaaring magbigay sa inyo ng mga impormasyon na magagamit mo upang malaman ang mga napapanahong issue o kung ano ang nangyayari sa iyong kapaligiran, tulad ng mga programang nagbabalita at programang pang-edukasyon. Mga anak, maaari ring makasama o makaimpluwensya sa mga batang tulad ninyo ang mga programa na nagbibigay ng impormasyon na salungat sa katotohanan o hindi nangyayari sa totoong buhay. Ang mga sumusunod ay mga simpleng paalala na magsisilbing gabay para sa inyo kung papaano dapat pagnilayan ang mga impormasyong napanood sa programang pang-telebisyon. Una, pumili ng programang magbibigay sa iyo ng kaalaman o impormasyon na magagamit mo sa pag-unlad ng iyong kaisipan. Mga anak, ang panonood ng telebisyon ay makatutulong sa inyo lalo na kung ang inyong napapanood ay may kinalaman sa pagbibigay ng dagdag kaalaman na tutulong sa pag-unlad ng inyong kaisipan at pagkatao. Ang mga larawan tulad ng inyong nakikita sa screen ay ilan lamang sa mga programang ito. Pangalawa, suriing mabuti kung ang programang napanood sa telebisyon ay nagbibigay ng totoo at konkretong impormasyon. Mga anak, dapat ninyong isaalang-alang ang uri ng programang inyong napapanood bago kayo maniwala na totoo ang mga impormasyon na galing dito.
Kadalasan, ang mga programang pantelebisyon tulad ng mga cartoons at pantaserye ay may temang likha lamang ng imahinasyon ng gumawa o sumulat nito na naglalayong magbigay aliw sa mga manonood. Kaya kinakailangan ang iba yung pag-iingat sa inyong mga napapanood upang matiyak na mabuti ang maidudulot nito sa inyo. Pangatlo, huwag kaagad maniwala sa mga napapanood na programang pantelebisyon. Pang-apat, kumonsulta o humingi ng payo sa mga magulang o mas nakatatanda sa inyo ukol sa napanood. Ang paggabay ng mga magulang, nakatatanda at maging mga guro ay makatutulong sa inyong pagnililay sa katotohanan ng inyong napanood dahil sila ang mas nakakaalam at may malalim na pangunawa ukol sa mga ito. Maaari rin kayong magtanong sa kanila kung aling mga programa ang dapat ninyong panoorin na magbibigay sa inyo ng wastong impormasyon. Sila rin ang gagabay kung makabubuti ba para sa inyo o hindi ang isang programa. Tunay na napakahalagang pagnilayan ang katotohanan ng mga impormasyong napanood mula sa telebisyon. Hindi ba mga anak? Kaya naman, narito ang mga mahalagang konsepto mula sa ating aralin sa araw na ito na tiyak kong makatutulong sa inyo. Una, pagninilay sa katotohanan ay isang paraan sa pag-iisip ng mabuti, pagtutuon ng pansin o pagtitimbang sa isang pahayag na nagsasaad ng ideya, kaalaman o pangyayari. Pangalawa, ang programang pantelebisyon ay maituturing na isang uri ng sining na nagsisilbing libangan at gumigising sa isip at damdamin na maaaring makaimpluwensya o makaapekto sa iyo. Pangatlo, maging mapanuri at huwag agad maniniwala sa mga impormasyong iyong nakuha mula sa napanood na programang pang-telebisyon. Pang-apat, pag-isipan muna ng mabuti ang anumang impormasyon na nakalap bago ito ituring na katotohanan. At pang-lima, laging tandaan na mahalaga ang papel na ginagampanan na inyong mga magulang upang lalo kayong magabayan kung dapat ninyong paniwalaan ang impormasyong inyong nalaman mula sa napanood na programang pang-telebisyon. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin para sa araw na ito. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang iyan mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, gamitin ang FB chat box o comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o i-type ang tama kung ang ipinapahayag ng pangungusap ay wasto at mali naman kung di wasto. Uulitin ko mga bata, isulat o i-type ang tama kung ang ipinapahayag ng pangungusap ay wasto at mali naman kung hindi wasto. Una,
Napanood ni Dave mula sa balita sa telebisyon na kinakailangan pa rin ang iba yung pag-iingat upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Kaya lagi itong naglilinis ng kanyang katawan. Uulitin ko, napanood ni Dave mula sa balita sa telebisyon na kinakailangan pa rin ang iba yung pag-iingat upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Kaya lagi itong naglilinis ng kanyang katawan. Kung ang inyong sagot mga anak ay tama, tumpak ang inyong mga sagot. Pangalawa, ginagaya ni Zoe ang mga ginagawang pakikipag-away ng kanyang paboritong artista sa teleseryeng kanyang sinusubaybayan. Uulitin ko mga anak, ginagaya ni Zoe ang mga ginagawang pakikipag-away ng kanyang paboritong artista sa teleseryeng kanyang sinusubaybayan. Hayan, at may nabasa akong nag-comment ng mali. Kung ito rin ang inyong sagot, magaling mga anak. Pangatlo, laging nanonood si Joseph ng educational program sa telebisyon tulad ng sineskwela upang lalong madagdagan ang kanyang kaalaman. Uulitin ko, laging nanonood si Joseph ng educational program sa telebisyon tulad ng sineskwela upang lalong madagdagan ang kanyang kaalaman. Tama po! Iyan ang comment ng isa sa ating mga manonood. Kung ito rin ang inyong sagot, abay mahusay mga anak. Pang-apat, napanood ni Mary sa telebisyon na mabisa raw na pampalakas ng katawan ang kape. Kaya tinanong muna niya sa kanyang nanay kung totoo ito. Uulitin ko, napanood ni Mary sa telebisyon na mabisa raw na pampalakas ng katawan ang kape. Kaya tinanong muna niya sa kanyang nanay kung totoo ito. Kung ang inyong sagot ay tama, magaling ang inyong naging pagtugon. At para sa pinakahuling bilang, pinag-iisipan muna ning mabuti ni Nate ang napanood niyang pahayag ng isang mag-aaral mula sa isang interview sa telebisyon bago siya naniwala. Uulitin ko, pinag-isipan munang mabuti ni Nate ang napanood niyang pahayag ng isang mag-aaral mula sa isang interview sa telebisyon bago siya naniwala. Hayan, at may nag-comment ng tama. Kung ito rin ang inyong comment, natutuwa ako dahil tama ang inyong sagot. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit sa lahat, ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4,
Ginang Maria Teresa L. de la Cruz, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. It's a lovely day.
Grade 4 young scientists of Tarlac Province, a blessed and happy morning to our partners, parents, and guardians. Shout out also to the kuyas and ates out there. Today is October 27, 2021. It's Wednesday. I hope everybody are doing well. This is your radio broadcasting lesson in science subject. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac. For those who are Converged Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Sara Socorro P. Padilla, broadcasting live again at the Municipality of Capas. All right, to prepare yourselves for another episode of broadcast learning, so kids, enjoy learning while listening and watching. For today, we will be discussing what happens to solid materials when mixed with other solid materials. And before we go over with your module and pen, make sure you are comfortable on your seats, away from distractions while listening to our broadcast. Get ready with yourself because another learning adventure is about to begin. And if you have questions or clarification on our episode, feel free to send your message at 0927-7911-143. I will repeat 0927-7911-143. My dear learners, by this time, I know you have prepared yourselves very well. You have placed your pen, paper, notebook, and module in science near you. The title of the module that you will use for today is Science 4, Quarter 1, Module 3, Mix and Match. This time, let us recall the topic last Monday. Can you still remember our past lesson last time? Yes, the topic was discussed last Monday was about the changes in the properties of materials when exposed to different temperatures. At this point, you will answer an activity to freshen up the topic last Monday. You may answer orally or comment it down in the chat box if you are watching via Facebook Live. Are you ready? So the direction, choose the right word from the box for the following statements. The words in the box are size, cooled, liquid, solid, increase, and decrease. I will repeat: size, cooled, liquid, solid, increase, and decrease. Number 1. When materials are heated, they change in blank, shape, form, and texture. Comment your answer in the chat box, kids. All right, now let's check your answer. What is the answer? It is size. Is your answer correct? That's good. This time, let's have statement number 2. When heated, there is an blank in the temperature. Let's see if your answer is right for statement number 2. You are correct if your answer is increase. That's nice. This time, let's have item number 3. When heated, they change from solid to blank. Comment your answers in the chat box, kids. Okay, let's find out if your comment is correct. You got it if your answer is liquid. You're doing great, kids.
This time, let's have statement number 4. When blank, they change from liquid to solid. Write down your answers, young scientist. Let us know if your answer is right. The answer is cool. Very good. Now, class, let's have our last statement. When cooled, there is a blank in temperature. Comment now your answer, young scientist. So what do you think is the answer, kids? Yes, decrease. Did you get them all? That's fantastic. Give yourself 5 claps for that. I am glad that you still remember our past lesson. All right, kids. I have questions for you. Have you eaten pancit for breakfast or snacks? What are the solid ingredients used to cook your favorite pancit? Can you identify them? Yes, these are vegetables, chicken, noodles, salt, pepper, monosodium glutamate, or betchin. What have you noticed after cooking them? Is there a change in the solid ingredients in terms of their appearance, texture, color, and taste after mixing them? Absolutely, yes. So today, let's talk about what happens to solid materials when mixed with other solid materials. So to get started, I want you to open your module on page 14. Again, that is page 14. Prepare your pen and science notebook. Perform the activity under what's new. So class, the direction is perform the activity and answer the questions that follow. Write your answers in your science notebook. So here are the needed materials for you to prepare for our activity. Let's watch the video attentively, kids. So here are the needed materials for you to prepare for our activity. 1 tablespoon, 2 pieces of any small plastic container, 1 tablespoon of each of the following materials: sand and pebbles, rice grains, and corn grits, instant coffee and creamer, rock salt and black pepper, white sugar and iodized salt, cornstarch and creamer, paper clips and staple wires, iodized salt and vetchin or monosodium glutamate, powder detergent and rock salt, flour and baby powder. Again, let's watch the video for the needed materials. Here are the needed materials for you to prepare for our activity. 1 tablespoon, 2 pieces of any plastic container, 1 tablespoon of each of the following materials: sand and pebbles, rice grains and corn grits, instant coffee and creamer, rock salt and black pepper, white sugar and iodized salt, cornstarch and creamer, paper clips and staple wires, iodized salt and betchin or monosodium glutamate, powder detergent and rock salt, flour, and baby powder. So, do you have these materials in your table?
That's good. And here are the procedures to do. Number 1, prepare 1 tablespoon of each of the materials mentioned a while ago. Using the spoon, mix or combine the pairs of solid materials in the mixing bowl or any plastic container. Number 3, after mixing, combining the materials, observe what happens. You may also touch, feel the resulting mixture. Record your observations in the table by checking the proper column. To our dear parents or guardians, please guide your children while doing the various activities in this module. Remind them to observe precautionary measures and to be careful in handling the materials while performing the activity. Remind them not to touch their eyes or face and wash their hands after mixing the materials. Let me read the question in each column. Can you still identify or distinguish each solid materials in the mixture? Check yes or no. Did the resulting mixture look the same throughout? Check yes or no. And the third question, is there a change in the property of each solid materials in the mixture? Check yes or no. Are you ready, kids? For those who does not have the following materials mentioned a while ago, don't worry. I have prepared a video for items 1 to 10 in combining or mixing the following materials. And for those who have the materials, follow the activity done in the video. So let's begin with item number 1 to 5. Watch the video attentively. Put the sand and pebbles, then mix, observe, and touch or feel the mixture. Finally, record your observations. Combine rice grains and corn grits, then mix and touch the mixture. Write your observation. Mix instant coffee and creamer. Combine and feel, then jot down your observation. Number 4, rock salt and black pepper. Mix and touch. Record your observations. Number 5, this time combine white sugar and iodized salt, then touch the mixture and write your observation. To our parents and guardians, please assist our children in conducting the activities. Let's watch the video again. Put the sand and pebbles, then mix, observe, and touch or feel the mixture. Finally, record your observations. Combine rice grains and corn grits, then mix and touch the mixture. Write your observation. Number 3, mix instant coffee and creamer. Combine and feel, then jot down your observation. Number 4, rock salt and black pepper. Mix and touch. Record your observation. Number 5, this time combine white sugar and iodized salt. Then touch the mixture and check the proper column for your observations. Okay kids, don't forget to wash your hands after this activity.
This time, let's find out if your observations are correct. Okay, so the first question, can you still identify or distinguish its solid materials in the mixture? Okay, for items 1 to 4, it's a yes. But for item number 5, it's a no. Okay, next question. Did the resulting mixture look the same throughout? Okay, for items number 1 to 5, it's a yes. Number 3, is there a change in the property of each solid materials in the mixture? For items 1 to 5, it's a no. Very good observation, kids. If you got them all correct, good job. Let's proceed with items 6 to 10. Watch or follow the video attentively and record your answers. Mix cornstarch and creamer. Shake well and touch the mixture. Record your answer. Put together paper clips and staple wires. Carefully touch and mix, then record your observation. Combined iodized salt and monosodium glutamate or betchin, then record your observation. Number 9, mix powder detergent and rock salt, then record your observation. Number 10, and finally, combine flour and baby powder, then record your observation. Let's repeat the video. Mix cornstarch and creamer, shake well, and touch the mixture. Record your observation. Put together paper clips and staple wires. Carefully touch and mix, then record your observation. Combined iodized salt and monosodium glutamate or betchin, then record your observation. Number 9, mix powdered detergent and rock salt, touch, then record your observation. And finally, combine flour and baby powder, feel, then record your observation. Kids, don't forget to wash your hands after this activity. Okay, are you ready to find out if your observations are correct? Okay, question number 1. Can you still identify or distinguish each solid materials in the mixture? For items 6, 8, 9, and 10, it's a no. And for item number 7, which are paper clips and staple wires, it's a yes. Second question, did the resulting mixture look the same throughout? Yes or no? For items 6 to 10, it's a yes. Okay, third question. Is there a change in the property of each solid materials in the mixture? For items 6 to 10, it's a no. Are your observations correct? You are doing great.
This time, let's move on to the guide questions. Write your answers in your science notebook. I will give you 10 seconds to write down your answers. Are you ready, class? For question number 1, which pair of materials can still be distinguished from their original paste after mixing or combining them? Again, which pair of materials can still be distinguished from their original paste after mixing or combining them? Your 10-second time starts now. Okay, let's find out if your answer is correct. You are correct if your answers are sand and pebbles, rock salt and black pepper, paper clips and staple wire, rice grain, and corn grits. Are those your answers? Then that's great. For item number 2, which pair of materials cannot be distinguished from the original paste after mixing or combining them? Your 10-second time starts now. Alright, show me your answers. So the answers are instant coffee and creamer, white sugar and iodized salt, cornstarch and creamer, iodized salt and betchin. You got them all? Very good, class. This time, let's have item number 3. Is there a change in the property of each solid materials in the mixture? So what will be your answer, class? Of course, the answer is none. Nice one. Let's move on question number 4. What happened to the solid materials when mixed with other solid materials? And for this, I'll give you 10 seconds to write down your answer. Time's up, class. So the answer is some solid materials can be easily identified and some cannot be distinguished from each other. That's amazing, class. Let's proceed with item number 5. Compare and contrast the physical state of each solid material before and after it was mixed with other materials. Again, compare and contrast the physical state of each solid materials before and after it was mixed with other materials. Write down your answer, class. Your 10-second time starts now. Time's up, class. And the answer, solid materials, when mixed, combined with other solid materials, do not change their size, shape, form, and color. Wow! You got 2 thumbs up from me. Did you get all the answers, class? That's awesome. You did well, kids. Class, let me congratulate you for accomplishing the task. You were able to identify what happens to solid materials when mixed with other solid materials. But if you are having a hard time in understanding the lesson for today, please don't be hesitant to ask some help from any of your family members. We are done with our lesson in Science 4. I hope that you have learned a lot today. Very good, my dear pupils in grade 4. Thank you for listening and watching. Again, this is your teacher broadcaster in science, Mrs. Sara Socorro P. Padilla.
Until next time for another fun learning experience in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. If you are a Converge subscriber, you can watch us on Channel 100. I am Shira Lindir Hinaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Hello Grade 4 learners! Today, another fun and cool learning experience will come on your way. Listen carefully and be attentive. Before we continue, I want you to get your pen, paper, learning activity sheets, and your learner's material in Mathematics 4. I will give you 5 seconds to do it. Hurry up. Your time starts now. Now, let us have a review in our previous lesson. What was our last lesson with Teacher Michelle and Yasai? Good job, kids! It was about estimating the quotient of 3 to 4-digit dividend by 1 to 2-digit divisor. In estimating the quotient, we have 2 methods used. The first is the rounding method. These are the steps in estimating the quotient using the rounding method. First, round all factors to the biggest place value they have. Second, divide the non-zero digit. Third, cancel out zeros. Finally, add on however the zeros left in the problem. The second method used in estimating the quotient is the compatible number method. There are also steps to follow on the compatible number method. First, find compatible numbers. Second, cancel out zeros. Third, divide non-zero digits. Lastly, add the zeros left. Amazing learners! You still remember our previous lesson. For today's lesson, you are expected to solve routine and non-routine problems involving division of 3 to 4-digit numbers by 1 to 2-digit numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools. To solve routine and non-routine problems involving division of 3 to 4-digit numbers by 1 to 2-digit numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools, follow the simple steps. The ups look back. 1. Understand. Identify what is asked in the problem. Know what are the given facts, and if any, determine the hidden questions. Step 2 is plan. Find the problem strategy. Identify which of the 4 fundamental operations will you use. Then, write an equation with the operation to be used. You can search patterns, working backgrounds, or draw a diagram. Step 3 is to solve. Use the operation to solve. This is where we perform the necessary operations. Step 4 is look back. Check if the answer is reasonable, then write the answer in the complete sentence. Let's try to solve this problem. Illustrative example number 1. A certain group of people donated 819 sacks of rice to be given to 7 affected barangays of COVID-19
during the enhanced community quarantine in their municipality. How many sacks of rice will each barangay receive? I will repeat. A certain group of people donated 819 sacks of rice to be given to 7 affected barangays of COVID-19 during the enhanced community quarantine in their municipality. How many sacks of rice will each barangay receive? Before we solve, let us first visualize the problem. There are 819 sacks of rice to be given to 7 affected barangays in the municipality. Step 1. Understand. What is asked? We can write the problem as the number of sacks of rice. Next, what are the given facts? The given are the important numbers in the problem. So we have 819 sacks of rice and 7 affected barangays. Step 2. Plan. What is the operation to be used? The operation is division. Then, what is the number sentence? 819 divided by 7 is equal to n. N is the number of sacks in each 7 barangays. Step 3 is solve. We will now write our solution. 819 divided by 7. Let us first divide the dividend 8 to the divisor 7. 8 divided by 7, looking into the table of 7, 7 times 1 equals 7. We write 1 as the quotient. Then, 1 times 7 is equal to 7. Let us subtract 8 minus 7 is equal to 1. 1 divided by 7 cannot be. So let us bring down 1. So 11 divided by 7 is equal to 1. 1 times 7 is 7. Let us subtract 11 minus 7. So 11 minus 7 is equal to 4. And 4 divided by 7 cannot be. So let us bring down 9. Now, 49 divided by 7. Looking into the table of 7, 7 times 7 is equal to 49. Therefore, 49 divided by 7 is equal to 7. Let us continue. 7 times 7 equals 49. Then, subtract 49 to 49, the answer is 0. Therefore, our quotient is 117. Looking back to our problem, let's check if we got the correct answer. The quotient 117 times the divisor 7. 7 times 7 equals 49. Write 9, then carry 4 to the top of 1. So next is 7 times 1. So 7 times 1 is 7. Plus 4 is 11. Let's write 1 on the tens place. Then carry 1 to the top of 1. 7 times 1 equals 7. Plus 1 is equal to 8. Therefore, we got the correct answer. There are 117 sacks of rice
given to each 7 affected barangays. The first problem that we encounter is an easy word problem, or what we called a routine word problem. Moving on, what is the moral lesson in the situation? Very good. It is all about giving and sharing. Remember the quotation from Kathy Calvin? Giving is not just about making a donation, but it is about making a difference. Another example, illustrative example number 2. A youth club started a meeting with some members. Each time the club met, each member brought one new member. If 96 members attended the 5th meeting, how many members did the club start with? Again, a youth club started the meeting with some members. Each time the club met, each member brought one new member. If 96 members attended the 5th meeting, how many members did the club start with? Step 1. Understand. What is asked? The number of members when youth club started. What are the given facts? 96 youth club members in 5th meeting. Step 2. Plan. What is the operation to be used? It is division. Next, write number sentence. 96 divided by 2 equals n. N divided by 2 equals n. Divided by 2 equals n. Divided by 2 equals n. Next is to search a pattern, which our problem have lots of unknowns. The number is divided by 2. Let's use test and guess strategy, wherein we are going to make listing or table method. Step 3 is solve. Look at the table. You will notice that there are 5 meetings. Since the problem was looking for the number of members when youth club started, we started at the 5th meeting. 96 divided by 2, the quotient is 48. Now, the unknown is 48. So let us divide 48 to 2. What is the quotient? Very good. 48 divided by 2 is equal to 24. Since we find the unknown in the 4th meeting, next is in the 3rd meeting. So, 24 divided by 2 equals 12. Next is 12 divided by 2. What is the quotient? Yes, the quotient is 6. So therefore, how many members when youth club started? Good job! It has 6 members that started the youth club. Step 4. Look back and check the answer. In the 1st meeting, it has 6 members. Then, on the 2nd meeting, we have 12 members. 3rd has 24 members, 4th 48, and 5th meeting has 96 members. So our answer in the word problem is correct. Is the word problem difficult to answer? Yes, because of what strategy used. This word problem is called non-routine word problem. As we continue our activity,
Don't forget the ops look back, the steps in solving routine and non-routine problems. Understand, plan, solve, and look back. Alright, now you know the steps in solving routine and non-routine problems. I think this time you are ready to answer our activity. Please open your activity sheet and let's try to solve the following problems. For those who are watching in our Facebook Live, you can write your answer in the chat box. Here is the direction. Solve the following word problems. Alex, Rika, and Maria shared amount of 480 pesos to buy a gift for their teacher. How much did each of them share? Remember that in answering word problems, there are steps to follow. Understand, plan, solve, and look back. I will give you 3 minutes to answer the problem. I will repeat. Alex, Rika, and Maria shared the amount of 480 to buy a gift for their teacher. How much did each of them share? Your time starts now. Time's up. Let us now know if your answers are correct. What is asked in the problem? Very good. The amount shared by the 3 girls. What are the given facts?
Great! 480 pesos to buy a gift, and 3 pupils shared the amount. What is the operation to be used? Good job! It's division. Next, did you write the number sentence? Excellent! The number sentence is 480 pesos divided by 3 equals n. Let us now solve. 480 pesos divided by 3. 4 divided by 3. Looking into the table of 3, it is equal to 1. So 1 times 3 equals 3. Let's subtract. 4 minus 3 is 1. 1 divided by 3 is cannot be. Bring down 8. So 18 divided by 3 is 6. 6 times 3 equals 18. Subtract 18 to 18, the answer is 0. 0 divided by 3 is 0. Remember, children, any number divided by 0 is 0. 0 times 0 is 0. 0 minus 0 is 0. Therefore, the quotient is 160. This time, let's look back and check the answer. 160 multiplied by 3. 3 times 0 is 0. 3 times 6 equals 18. Write 8 in the ones place, then carry 1 on the top of 1. Next is 3 times 1. 3 times 1 is 3, plus 1 equals 4. So the girls shared 160 pesos each. For item number 2, a vendor has 2,000 pesos. If a watermelon costs 25 pesos, how many can he buy? I will repeat. A vendor has 2,000 pesos. If a watermelon costs 25 pesos, how many can he buy? Alright, so I will give you time to answer. In answering the word problem, these are the steps. First, what is asked? What are the given? What is or are the operation to be used? What is the number sentence? What is the final answer? I will give you 3 minutes to answer and solve the problem.
Alright, kids? That will be your assignment to be passed during distribution and retrieval of our modules. Good job, grade 4 learners! But before we end our discussion this morning, what moral lesson did we get on the situation that we entered? Very good. Sharing is caring. In this time of pandemic, it is very important that we appreciate everything we have and share our blessings to others. Don't forget to pass your assignment during retrieval of modules. Congratulations, grade 4 learners, for participating and answering attentively. If you have any questions or clarifications, you may ask your subject teacher or your advisor. I hope you learned a lot today. I am Shiralyn Dear Hinaldo, your teacher broadcaster in Mathematics Grade 4, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Stay safe until next time. Goodbye! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga... Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Isang mabiyayang umaga sa lahat ng mga mag-aaral ng ika-4 na baitang at sa mga magulang na laging nakaantabay sa kanilang mga anak sa bawat talakayan. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod at naghahatid ng mga impormasyon at kaalaman. Sumasa inyo ang
Aral TarlakHenyo na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa kanilang Facebook page na RTV Tarlac Channel 26. Ako, si Ginang Maribel P. Valdez, ang inyong teacher broadcaster mula sa bayan ng Victoria. Makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto ng makabuluhang talakayan sa Pilipino, ika-4 na baitang. Bago natin talakayin ang ating bagong aralin ngayong araw, nais ko muna kayong tanungin. Nagmerienda na ba kayo mga anak? Ang mga gagamitin ninyo sa inyong pag-aaral gaya ng inyong papel, notebook, ballpen, at module, nakahanda na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin din ninyong kayo ay nasa isang komportableng lugar diyan sa inyong bahay upang maayos ninyong mapapakinggan o mapapanood ang ating pagbo-broadcast. Halina, umpisahan na natin. Magpapakita ako sa inyo ng mga larawan na ginagamit sa paghahatid ng impormasyon, nakapagbibigay ng aliw at nakapanghihikayat. Ang ating unang larawan ay radyo. Ang radyo ay isa sa mga ginagamit upang maibahagi sa atin ang napapanahong balita, talakayan, o pulso ng bayan at naghahatid ng musika. Ulitin ko, ang radyo ay isa sa mga ginagamit upang maibahagi sa atin ang napapanahong balita, talakayan, o pulso ng bayan at naghahatid ng musika. Ang atin namang pangalawang larawan ay tungkol sa social media gaya ng Instagram, Twitter, at Facebook. Ang social media ay isang sistema o pamamaraan ng pakikipag-ugnayan, paglilikha, pagbabahagi at pakikipagpalitan ng impormasyon sa isang virtual na komunidad. Ulitin ko, ang social media ay isang sistema o pamamaraan ng pakikipag-ugnayan, paglilikha, pagbabahagi at pakikipagpalitan ng impormasyon sa isang virtual na komunidad. Narito naman ang ating pangatlong larawan, ang telebisyon. Ang telebisyon ay nagiging daan upang makapagbahagi sa malawak na bilang ng mga napapanahong impormasyon at balita. Ang telebisyon ay nagsisilbing daan upang makapagbahagi sa malawak na bilang ng mga napapanahong impormasyon at balita. Ito ay nagsisilbi ring medium upang makapagbahagi ng iba't ibang aliw o kasiyahan. Para naman sa ating pang-apat na larawan, ito ay ang dyaryo. Ang dyaryo ay isang uri ng paglilimbag ng balita, impormasyon, at patalastas. Ang dyaryo ay isang uri ng paglilimbag ng balita, impormasyon, at patalastas. At para naman sa ating panlimang larawan, ito ay ang internet. Ang internet ay isang sistema na ginagamit ng buong mundo upang makapagkonekta ang mga computer na dumadaan sa iba't ibang klase ng komunikasyon. Ulitin ko, ang internet ay isang sistema na ginagamit ng buong mundo upang makapagkonekta ang mga computer na dumadaan sa iba't ibang klase ng komunikasyon.
Sa pamamagitan ng internet, maaari tayong makagamit ng Google, Internet Explorer, at Mozilla Firefox. Ayan. Alam kong nagustuhan ninyo ang mga ipinakita kong mga larawan. Ilan ang bilang ng larawan na inyong nakita? Magaling! Ang mga larawang inyong nakita ay may kinalaman sa ating aralin ngayong umagang ito. Sa pagpapatuloy ng ating talakayan, inaasahan ko na pagkatapos ng ating aralin ay natutukoy ninyo ang iba't ibang medium na tagapaghatid ng impormasyon at naibibigay ang kahalagahan ng media, pang-impormasyon, pang-aliw, at panghikayat. Upang lalo ninyong maintindihan ang ating aralin, atin munang alamin ang kahulugan ng media at kung ano-ano ang mga kahalagahan ng mga ito. Ano nga ba ang media? Ano-ano ang mga kahalagahan ng mga ito? Ang media ay kagamitan na ginagamit sa pagtala at paghatid ng mga impormasyon o datos. Ang media ay kagamitan na ginagamit sa pagtala at paghatid ng mga impormasyon o datos. Ito ay nagpapalawak ng mga kaalaman sa mga mamamayan sa isang lipunan. Ito ay nagpapalawak ng mga kaalaman sa mga mamamayan sa isang lipunan. At ito ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga nangyayari sa kapaligiran sa isang lipunan. Ito ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga nangyayari sa kapaligiran sa isang lipunan. Ulitin ko ha. Ang media ay kagamitan na ginagamit sa pagtala at paghatid ng mga impormasyon o datos. Ito ay nagpapalawak ng mga kaalaman sa mga mamamayan sa isang lipunan. At ito ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga nangyayari sa kapaligiran sa isang lipunan. Maliwanag ba sa inyo ang kahulugan ng media? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang kahalagahan ng media. Ang medyang pang-impormasyon ay mahalaga dahil ito ay naglalayong magbigay ng impormasyon tungkol sa iba't ibang paksa. Ang medyang pang-impormasyon ay mahalaga dahil ito ay naglalayong magbigay ng impormasyon tungkol sa iba't ibang paksa. Halimbawa ay ang RTV Tarlac Channel 26 o kaya ay 8:28 AM DZTC Tarlac kung saan ay napapanood natin o kaya ay naririnig ang mga impormasyon hatid sa atin ng Aral TarlakHenyo. Iba pang halimbawa ay ang GMA Kapuso at ang isa sa mga laging kinasasabikang panoorin ng mga batang mag-aaral, ang Sineskwela. Ano naman ang kahalagahan ng medyang pang-aliw? Ang medyang pang-aliw ay mahalaga
dahil ito ay nagbibigay tuwa o entertainment sa mga tao sa isang komunidad katulad ng mga napapanood at napakikinggang drama, teleserye, pelikula, talk show, at marami pang iba. Ang medyang pang-aliw ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay tuwa o entertainment sa mga tao sa isang komunidad ng mga napapanood at napakikinggang drama, teleserye, pelikula, talk show, at marami pang iba. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga programang Wawawin, Eat Bulaga, at ang teleseryeng Encantadia. Ang mga ito ay dilingid sa atin na nakakapagbigay ng aliw sa mga tagapanood. Ang medyang panghikayat naman ay mahalaga dahil hinihikayat nito ang mga tao na bilhin ang isang produkto. Ang medyang panghikayat naman ay mahalaga dahil hinihikayat nito ang mga tao na bilhin ang isang produkto. Isang halimbawa ay ang patalastas ng McDo, beer brand, at ethyl alcohol. Ayan. Ang mga ito ay napapanahon na panghikayat sa bawat isa. Bakit? Alam natin na ang McDo ay may produktong fried chicken. Ang karne ng manok ay mayaman sa protina. Ganon din ang beer brand. Ito ay isang malusog na inumin. Kailangan natin ang mga ito ngayong panahon ng pandemya dahil kapag malusog ang iyong pangangatawan ay malayo ka sa sakit. Gayon din ang paggamit ng alkohol. Ito ay nakapagbibigay sa atin ng proteksyon upang di mahawa sa virus na dulot ng COVID-19. Ngang napakahalaga ang media at malaki ang impluwensya nito sa lahat dahil may malaking papel itong ginagampanan sa pagpapalaganap ng mga impormasyong kinakailangang maipaalam sa mga tao. Sige nga, tingnan ko nga kung natandaan pa ninyo ang iba't ibang larawan na nakapagbibigay ng impormasyon, nakapagbibigay ng aliw at nakapanghihikayat. Ano-ano ang mga ito? Magaling! Radyo, social media gaya ng Instagram, Twitter, o kaya ay Facebook. Telebisyon, dyaryo, at internet. Ano naman ang kahulugan ng media? At ano-ano ang mga kahalagahan ng mga ito? Ulitin ko. Ano ang kahulugan ng media? At ano-ano ang mga kahalagahan ng mga ito? Magaling! Ang media ay ginagamit sa pagtala at paghatid ng mga impormasyon at datos. Ito ay nagpapalawak ng mga kaalaman sa mga mamamayan sa isang lipunan at nagbibigay ito ng impormasyon tungkol sa mga nangyayari sa kapaligiran sa isang lipunan. Ulitin ko,
Ang media ay ginagamit sa pagtala at paghatid ng mga impormasyon at datos. Ito ay nagpapalawak ng mga kaalaman sa mga mamamayan sa isang lipunan. At nagbibigay ito ng impormasyon tungkol sa mga nangyayari sa kapaligiran sa isang lipunan. Ako'y nagagalak at mayroon kayong natutunan, mga anak. Ano-ano naman ang kahalagahan ng media? Ulitin ko. Ano-ano naman ang kahalagahan ng media? Sige nga, sabihin nga ninyo ang kahalagahan ng media. Tama! Ang kahalagahan ng medyang pang-impormasyon ay ang kakayanan nitong makapagbigay ng impormasyon tungkol sa iba't ibang paksa. Ang kahalagahan ng medyang pang-impormasyon ay ang kakayanan nitong makapagbigay ng impormasyon tungkol sa iba't ibang paksa. Magaling! Ang kahalagahan naman ng medyang pang-aliw ay ang kakayanan nitong makapagbigay ng tuwa o entertainment sa mga tao sa komunidad katulad ng mga napapanood o napapakinggang drama, teleserye, pelikula, talk show, at marami pang iba. Ulitin ko. Ang kahalagahan naman ng medyang pang-aliw ay ang kakayanan nitong makapagbigay ng tuwa o entertainment sa mga tao sa komunidad katulad ng mga napapanood o napakikinggang drama, teleserye, pelikula, talk show, at marami pang iba. At ang kahalagahan naman ng medyang panghikayat ay ang kakayanan nitong makapanghikayat ng tao sa mga bibilhing produkto. Ulitin ko. Ang kahalagahan naman ng medyang panghikayat ay ang kakayanan nitong makapanghikayat ng tao sa mga bibilhing produkto. Ako ay talagang lubos na nagagalak dahil nalaman ko na naintindihan ninyong mabuti ang ating aralin. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa inyo, gayon din sa inyong mga magulang o kung sino man na gumagabay sa inyo ngayon sa inyong pag-aaral. At dahil maliwanag na sa inyo ang ating aralin, tayo ngayon ay magkakaroon ng pagsasanay. Narito ang panuto. Isulat ang medyang pang-impormasyon kung ang larawan ay nagbibigay ng impormasyon, medyang pang-aliw kung ito ay nagbibigay aliw, at medyang panghikayat kung ito ay nanghihikayat. Ulitin ko ang panuto. Isulat ang medyang pang-impormasyon kung ang larawan ay nagbibigay ng impormasyon, medyang pang-aliw kung ito ay nagbibigay aliw, at medyang panghikayat kung ito ay nanghihikayat. Unang larawan. Ano ito? Nagbibigay ba ito ng impormasyon? Nagbibigay ng aliw? O nanghihikayat? Pangalawang larawan.
Ano ang iyong isasagot? Medyang pang-impormasyon, medyang pang-aliw, o medyang pang-hikayat? Sagot na. Pangatlong larawan. Ito ba ay larawang nagbibigay ng impormasyon, nagbibigay ng aliw, o nanghihikayat? Maaari ninyong i-type sa ating comment box ang inyong sagot o kaya ay ipadala sa aking messenger account na Maribel Valdez. Umasa kayo na ito ay aking bibigyan ng atensyon sa lalong madaling panahon upang bigyang halaga ang inyong partisipasyon, mga anak. Tapos na ba kayo? Atin na ngayong iwasto ang inyong sagot. Para sa unang larawan, ang sagot ay medyang panghikayat. Sa pangalawang larawan naman, ang sagot ay medyang pang-aliw. At sa pangatlong larawan naman, ang sagot ay medyang pang-impormasyon. Kung ganito rin ang inyong mga sagot, binabati ko kayo sa inyong kahusayan, mga anak. Tunay ngang kayo ay handang-handa na sa isang pagsusulit. Ang ating panuto ay basahin ang mga sumusunod at isulat ang pang-impormasyon o pang-aliw o panghikayat sapat lang. Ulitin ko ang ating panuto. Basahin ang mga sumusunod at isulat ang pang-impormasyon o pang-aliw o panghikayat sapat lang. Unang bilang. Balita tungkol sa bakunang Sinovac. Unang bilang. Balita tungkol sa bakunang Sinovac. Anong isusulat ninyo? Pang-impormasyon, pang-aliw, o panghikayat? Pangalawang bilang. Paligsahan sa sayaw at awit. Anong isusulat ninyo? Pang-impormasyon, pang-aliw, o panghikayat? Pangatlong bilang. Pagpapalabas ng variety show gaya ng Wawawin. Sagot na. Pang-apat na bilang. Panawagan sa gagawing clean up drive. Sagot na. At ang panlimang bilang, patalastas ng beer brand. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo upang ito ay sagutan. Sagot na, mga anak. Atin na ngayong iwasto ang inyong sagot. Ang tamang sagot sa unang bilang ay pang-impormasyon, sa ikalawa, pang-aliw, pangatlong bilang, pang-aliw, pang-apat na bilang, pang-impormasyon, at para sa panlimang bilang, panghikayat. Kung kayo ay nakakuha ng score na 5, napakahusay ninyong bata. Binabati ko kayo, mga anak. Kung kayo naman ay nakakuha ng score na 4 o kaya ay 3, kayo ay magaling. Binabati ko rin kayo, mga anak. Ako ay lubos na natutuwa at nagpapasalamat sa inyo, mga minamahal kong mag-aaral sa ika-4 na baitang, ganun din sa inyong mga magulang o kung sino man na gumabay sa inyong pag-aaral ngayon sa inyong aktibong partisipasyon. Isa na namang aralin ang ating natapos ngayong araw. Ito ay tungkol sa kahalagahan ng medyang pang-impormasyon, kahalagahan ng medyang pang-aliw, at kahalagahan ng medyang panghikayat. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-4 na baitang, Ginang Maribel P. Valdez, mula sa bayan ng Victoria, nagsasabi at laging nagpapaalala, laging makinig at tangkilikin ang DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at lagi ring subaybayan at panoorin ang kanilang live streaming sa kanilang Facebook page na RTV Tarlac Channel 26 dahil marami kayong matututunan dito at siguradong bawat talakayan ay mag-e-enjoy kayo. Hanggang sa muli,
Maraming salamat at God bless po. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Filipino. Radyo Filipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac.
Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapahayag ng may katapatan ng sariling opinyon, ideya at saloobin tungkol sa mga sitwasyong may kinalaman sa sarili at pamilyang kinabibilangan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin ngayong araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngunit bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay nais ko muna kayong subukan kung may natutunan nga kayo sa inyong nakalipas na aralin patungkol sa pagkakaisa sa pagtatapos ng gawain. Handa ka na ba, anak? Kung handa ka na, narito ang panuto. Iguhit ang masayang mukha kung ang pahayag sa ibaba ay nagpapakita ng pagkakaisa sa paggawa at malungkot na mukha naman kung hindi. Para sa unang bilang, pagdalo sa mga pagpupulong ng mga miyembro ng pangkat. Kung ang sagot mo, anak, ay masayang mukha, tama. Pangalawang bilang, pakikilahok sa palitan ng opinyon kung paano gagawin ang proyekto. Ang sagot mo ba ay masayang mukha, tumpak. Pangatlong bilang, patuloy na paglalaro samantalang gumagawa ng proyekto ang mga kasamahan. Ang sagot mo ba ay malungkot na mukha, anak? Mahusay ka. Pang-apat na bilang, pamimintas sa ideya ng mga kasama sa grupo. Kung ang sagot mo ay malungkot na mukha, tama ka ulit. At para sa panghuling bilang, pagbati sa mga kasama kapag natapos na ang proyekto. Kung ang sagot mo dyan ay masayang mukha, magaling. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot, anak? Kung perfect score ka, great job. At natutuwa akong may natutunan ka nga sa inyong nakalipas na aralin. At para naman sa ating panibagong leksyon, ay ating tatalakayin ang paksa patungkol sa katapatan sa sariling opinyon. Ulitin nga mga anak. Very good. Katapatan sa sariling opinyon. Ang pagpapahayag ng katapatan sa sariling opinyon, ideya at saloobin ay kapuri-puring gawi na likas sa ating mga Pilipino, di ba? Ito ay nararapat na taglayin ng bawat isa upang or lalo na ang mga batang katulad niyo. Diba? Ang pagiging matapat sa bawat salitang binibitawan ay isang palatandaan na tayo ay may paninindigan para sa katotohanan at may matapang na kaloobang isiwalat kung ano ang nararapat at tuwid para sa iyong sarili at lalong-lalo na sa kapakanan ng iyong pamilya. Maging tapat sa iyong sarili, sa iyong kapwa at sa ating Diyos sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ang ibig sabihin ay huwag magsisinungaling, mandaya o manlinlang ng ating kapwa sa anumang paraan. Kapag kayo ay tapat, pinalalakas ninyo ang inyong pagkatao at dahil dito ay makapaglilingkod kayo ng lubos sa Diyos at sa iba. Bibiyayaan kayo ng kapayapaan ng isipan at lubos na pagmamahal ang maipapakita nyo sa ating Panginoon kung kayo ay tapat sa iba. Bibiyayaan kayo ng kapayapaan sa isipan at paggalang sa sarili. Pagtitiwalaan din kayo ng inyong kapwa at maging ang Diyos na lumikha sa atin. Kaya naman sa ating kwento na aking isinulat para sa inyong lahat ay ating alamin kung papaano na ipapakita ang tunay na paninindigan para sa katapatan pagdating sa pagpapahayag ng sariling opinyon para sa kapakanan mo at ng iyong pamilyang kinabibilangan.
Kaya makinig na mabuti upang mas lalo ninyong maintindihan ang ating leksyon. At maya-maya lamang ay may mga katanungan ako tungkol sa ating kwento. Pero bago natin simulan ang kwentuhan, ay nais ko lamang kayong tanungin kung nasubukan nyo na bang mahuli o mabisto sa inyong maling nagawa sa kapwa? Kailan kaya ito nangyari mga anak? Nagamit mo ba ang sitwasyong iyon para makapagbagong buhay? Yan ang ilan lamang sa mga katanungan na ating bibigyang kasagutan maya-maya lamang. Kaya ihanda na ang inyong mga tainga at makinig na mabuti. Dahil ang pamagat ng ating maikling kwento ay Huli si Tonyo. Ano nga ulit ang pamagat ng ating kwento mga anak? Tama, Huli si Tonyo. Kwento ni Ginang Luningning M. Galo. Ngayong panahon ng pandemya ay nauuso ang social media, lalong-lalo na ang online games. Dahil mas marami na ang oras ng mga kabataan ngayon sa paglalaro ng Mobile Legends. Kaya tara na, atin nang kilalanin ang bida mula sa ating kwento na si Tonyo. Mga anak, sino nga ulit ang bida sa ating kwento? Tama, si Tonyo. Siya ay isang batang nasa ikalimang baitang na babad sa online game. Isang araw, niyaya ni Tonyo ang kanyang mga kaibigan sa kanilang bahay upang maglaro ng Mobile Legend. Kaya maaga pa lamang ay dumating na ang kanyang mga kaibigan na halos sila na ang gumising kay Tonyo. Tonyo, nandito na kami ni Julius para kalapanin ka ulit. Papawi kami sa'yo kaya bilis, bangon na Tonyo. Oo nga, Tonyo, bilisan mo at may naisip kaming paraan para mas exciting ang paglalaro natin. Naku, sige na nga, para matigil na kayo. Ano ba itong sinasabi niyong mas exciting na laro? Relax ka lang, Tonyo, simple lang. Magpustahan tayo, o diba mas cool? At hindi boring, di tulad ng dati. Kaya ilabas na ang mga pera, mga tol. O sige ba, yun lang pala eh. Huwag kayong mag-alala, tatalunin ko kayo tulad kagabi. Inilabas nga ni Tonyo ang kanyang naipong pera at nagsimula na silang maglaro. Masayang-masaya sila sa pagkakaroon ng pustahan. At sa unang round ay nanalo si Tonyo. Tuwang-tuwa siya at muling pumusta ng mas malaki para mas malaki rin ang kanyang panalo. Ngunit siya ay nabigo dahil sa sunod-sunod na ang kanyang talo hanggang maubos na ang kanyang pera. At sa pagkakataong ito ay kailangan na niyang gumawa ng paraan upang makabawi. Kaya, naku, lagot ako, ubos na ang pera ko. Pero dapat makaisip ako ng paraan dahil kailangan kong makabawi at maibalik ang perang naipon ko. Saan kaya ako hihiram? Aha, total, wala pa naman si nanay, kaya pwede akong humiram sa kanya. Ibabalik ko na lang pag nakabawi ulit ako sa pustahan namin. Pagkakataon ko na ito habang wala si nanay. Matagal pa naman siya bago dumating eh. Saan kaya niya nilagay ang pitaka niya? Ayun, nakita ko na ang pitaka ni nanay. Nandito lang pala. Ang daming pera nito. Kukuha lang ako ng 100 at ibabalik ko rin pag nanalo ako. Siguro hindi na mapapansin ni nanay kung nabawasan ito. Pagkakuha sa pera ay mabilis na lumabas si Tonyo sa kanyang kwarto ng kanyang nanay para ipagpatuloy ang kanyang paglalaro. Ngunit hindi niya napansin na may nakakita pala sa kanya at siya ang kanyang lolo Ruben. Sino ulit ang nakakita kay Tonyo, anak? Tama, ang kanyang lolo Ruben. Hindi na muna umimik ang kanyang lolo at hinayaan kung saan pupunta si Tonyo. At nakita niya na ipinusta lamang niya ito sa online games kasama ang kanyang mga kaibigan at masayang-masaya sila habang naglalaro. Gusto talaga ni Tonyo na makabawi ngunit siya ay bigo pa rin hanggang sa matapos na silang maglaro at makauwi na ang kanyang mga kaibigan. Malungkot at kabado si Tonyo sa kanyang ginawa
dahil alam niyang masama iyon. Ngunit napilitan na lamang siyang gawin iyon dahil sa kantsaw ng kanyang mga kaibigan. At habang nakaupo si Tonyo sa sala, ay biglang dumating ang kanyang nanay Sonia. Oh, anak, Tonyo, bakit ka nandyan? At mukhang hindi ka mapakali. May problema ba, anak? Wala po, Inay. Nag-iisip lang ako kung ano ang gagawin namin mamaya ng mga kaibigan ko. Paglilibak ni Tonyo, gusto na niyang aminin sa kanyang nanay ang buong pangyayari ng biglang. Ay, Sonia, tumating ka na pala. Bakit di ka nagpaalam sa akin? Hanap tuloy ako ng hanap sa'yo kung saan-saan. At kung saan-saan din ako nakarating kanina. Siya nga pala, may gusto akong sabihin. Kinabahan si Toyo sa sinambit ng kanyang lolo Ruben, kaya lalo siyang nag-alala sa kanyang ginawa. Ay, naalala ko nga pala, Tay. Naiwan ko yung pambili ng gamot nyo kanina. Kaya saglit lang po at kukunin ko lang para makabili si Tonyo dyan sa kanto na lamang. Kaya kinuha ni Aling Sonia ang pambili ng gamot sa kanyang kwarto. Nagulat siya dahil kulang ito ng 100. Kaya, Tay, may nakita ka bang 100? Kasi kulang na ang itinabi kong pambili ng inyong gamot eh. Hindi ako pwedeng magkamali dahil binilang ko yun kagabi pa bago isinilid. Lalong kinabahan si Tonyo sa kanyang narinig dahil alam niyang siya ang kumuha nito at wala na siyang ligtas pa. Kaya nilakasan na ni Tonyo ang kanyang loob at agad na inamin ang kanyang kasalanan sa kanyang nanay. Patawarin niyo po ako, Nay, sa ginawa kong pangungupit sa inyong pera. Hindi ko po napigilan ang sarili ko kanina dahil natatalo na po ako sa pustahan namin sa online game. Kaya naisip ko pong humiram sa pera ninyo nang walang paalam. Pero ibabalik ko naman po basta makabawi ako. Kaya lang talo pa rin ako hanggang sa matapos ang laro namin, Nay. Gulat na gulat si Aling Sonia sa kanyang narinig mula sa kanyang nanay. Hindi niya akalain na magagawa ito ni Tonyo. Ay naku, anak. Tonyo, ano ba itong nagawa mo sa amin ng lolo Ruben mo? Kahit na may intensyon kang ibalik ito, ngunit hindi ka nagpaalam, malaki man o maliit ang halaga nito ay isa na yang pagnanakaw. Yan ang lagi naming payo sa iyo, di ba anak? At yan din ang pinag-aaralan ninyo sa paaralan at turo ng inyong mga guro. Bawal magnakaw at ang hindi pagpapaalam sa mga bagay na kinuha mo ay isang pagnanakaw na. Opo, Nanay. Napilitan lang po akong gawin yun kasi naubos na pati yung perang naipon ko kaya nagawa ko po yun. Kaya po, alam mo ba na sa kakahanap ko sa nanay mo kanina ay nahuli kitang lumabas na may hawak na pera sa kamay. Ay, kaya hinintay ko lamang na umamin ka po para sa iyo namang galing lahat ng katotohanan at mabuti naman nagawa mong ipagtapat sa nanay mo. Dahil hindi maganda ang iyong ginawa po, mawawalan ng tiwala sa iyo ang iyong kapwa, lalo na ang iyong pamilya. May mga bagay na akala nating puro biro at laro lamang, pero ito pala ay makakasira sa iyong pagkatao. Gusto mo bang hindi ka na naming pagkatiwalaan ng nanay mo? At isa pa pala po, piliin mo lamang ang iyong kakaibiganin dahil kung sino ang madalas mong makasama ay magiging katulad mo rin sila. Kaya mag-ingat ka sa iyong pakikipagkaibigan. Maliwanag ba po? Opo, Lolo. Patawad po sa inyo ni Nanay. Hindi ko na po uulitin. At alam kong sobrang laki ng kasalanan ko kaya nagsisisi na po ako. Anak,
Patatawarin ka naman namin at bibigyan ng pagkakataon na magbago. Pero ang kinuha mong pera ay dapat mo pa ring isauli. Kaya babawasan ko ang iyong allowance hanggang maibalik mo ang 100. Maliwanag ba? At po, iwasan mo na rin mag-cellphone para hindi ka na natutuksong pumusta dahil ang pustahan ay isang sugal at hindi yan nararapat na matutunan ng mga batang tulad mo. Maliwanag ba? Opo, Lolo. Tinatanggap ko po lahat ng bunga ng nagawa kong kasalanan. Kaya salamat po sa pagpapatawad ninyo ni Nanay. Ang mahalaga ay naintindihan mo kung bakit namin ito ginagawa sa iyo, Tonyo. Kaya bukas ay kakausapin ko rin ang mga magulang ng mga kaibigan mo upang malaman din nila ang nangyayari sa kanilang anak at mapagsabihan din sila tulad mo. Maliwanag ba ang lahat sa iyo, Tonyo? Opo, Nanay. Salamat po ulit sa mga payo ninyo at pinatawad niyo po ako. Malaking bagay na po yun sa akin, Nanay. At Lolo Ruben, ang maibalik ang tiwala ninyo sa akin. Pangako po, hindi ko na po ulitin yun. At upang makabawi sa kanyang kasalanan ay nagpupusa ng magtrabaho sa gawaing bahay si Tonyo. Masayang-masaya naman si Lolo Ruben habang pinagmamasdan niya ang kanyang apo na nagwawalis sa kanilang sala. Naway may napulot kayong aral sa ating kwento tungkol sa pagiging matapat sa bawat sitwasyon para sa kapakanan ng iyong pamilya, lalong-lalo na ang tiwala ng iyong kapwa. At dyan na natatapos ang aking maikling kwento para sa araw na ito. Nagustuhan niyo ba, mga anak? Kung talagang nakinig kayo, narito ang mga tanong na dapat niyong sagutin mula sa kwentong inyong napakinggan. Unang tanong, ano ang pamagat ng ating kwento? Tama ka kung ang sagot mo ay huli si Tonyo. Pangalawa, sino ang batang nahuli ni Lolo Ruben? Kung ang sagot mo ay si Tonyo, magaling. Pangatlo, sino-sino ang tauhan sa kwento? Ang mga tauhan sa kwento ay sina Tonyo, Aling Sonia at Lolo Ruben. Kung yan ang sagot mo, anak, magaling. Pang-apat, bakit pumasok si Tonyo sa kwarto ng kanyang nanay? Kung ang sagot mo ay para kumuha ng perang pampusta, magaling. Panglima, bakit nagawa ni Tonyo ang mangupit ng pera? Kung ang sagot mo ay upang makabawi mula sa natalo niyang pera, tama ka. Pang-anim, tama ba ang kanyang ginawa? Bakit? Kung ang sagot mo ay hindi dahil masama ang magnakaw at magsugal, mahusay ka. Pang-pito, ano naman ang payo nila kay Tonyo? Kung ang sagot mo, anak, ay huwag na huwag kukuha ng pera nang walang paalam dahil ito ay isa ng pagnanakaw at piliin din kung sino ang kakaibiganin. Kung yan ang iyong sagot, magaling. Tunay nga na ang makapagpahayag ng katapatan para sa kapakanan mo at ng iyong pamilya ay higit na mainam gawin upang mapangalagaan ang iyong dignidad at tiwala ng iyong kapwa. At ito'y isang katangian ng mga Pilipino na dapat ipagmalaki ng isang tao, lalo na ang isang batang tulad mo. Naway nagsilbing inspirasyon ang ating maikling kwento sa lahat at mahalagang isaisip mga bata ang mahalagang konsepto mula sa ating aralin. Una, na dapat nating tandaan ay maging maingat sa pakikipagkaibigan upang makaiwas sa masamang impluensya ng mga ito at nang hindi matukso na gumawa ng isang bagay na pagsisisihan mo sa bandang huli. Pangalawa, na dapat tandaan ay ugaliing maging tapat sa lahat ng pagkakataon upang magkaroon ng payapang isipan at magkaroon ng tiwala ang iyong kapwa sa iyo. Pangatlo, ay sumunod sa lahat ng payo ng ating mga magulang, guro at nakatatanda upang magabayan kayo sa tamang landas. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong partisipasyon sa ating aralin ngayong araw.
Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang radyo. Narito ang panuto. Basahin ang sumusunod na pahayag. Piliin at bilugan ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, nakita mo ang iyong nakababatang kapatid na kumuha ng pera sa pitaka ng iyong nanay. Ano ang nararapat mong gawin? A. Ipagwalang bahala ito. B. Kunwari ay hindi mo ito nakita. C. Makikihati sa perang kanyang kinuha. D. Pagsasabihan ng kapatid na masama ang kanyang ginawa. At sabihing humingi ng tawad sa nanay. Kung ang sagot mo ay titik B, mahusay. Pangalawa, habang ikaw ay nag-aaral ay napansin mong kinopya ng iyong kapatid ang mga sagot sa likod ng kanyang module. Ano ang iyong gagawin? A. Tularan siya. B. Sabihin na mali ang kanyang ginawa. C. Ipagwalang bahala ito. D. Hayaan na lamang siya. Ang sagot mo ba ay titik B? Tama ka. Pangatlong bilang, hindi mo natapos ang iyong takdang aralin dahil inulam mo ang paglalaro ng online games. Tinanong ng inyong guro ang inyong dahilan. Ano ang iyong sasabihin? A. Huwag umimik. B. Magdahilan na masakit ang iyong tiyan. C. Sasabihin ang katotohanan at hihingi ng paumanhin sa ginawa. D. Sasabihin nakalimutan mo na may takdang aralin. Ang sagot mo ba ay titik C? Tumpak. Pang-apat na bilang. Inanyayahan ka ng iyong kamag-aral na dumalo sa kanyang kaarawan. Alam mong hindi ka papayagan ng iyong mga magulang na dumalo dahil sa pandemya. Ano ang iyong gagawin, anak? A. Susundin ko ang aking mga magulang. D. Sasabihin na may bibilhin lamang sa tindahan. C. Sasabihin na pupunta lamang sa kapitbahay. D. Sasabihin na kayo ay gagawa ng takdang aralin. Ano ang iyong sagot? Mahusay ka kung titik A ang iyong sagot. At ang panglimang bilang, nagyaya ang iyong kaibigan na maglaro ng online game. Marami ka pang sasagutang aralin. Ano ang iyong gagawin? A. Huwag pansinin ang kaibigan. B. Sasagutan ang aralin habang naglalaro ng online game. C. Papayag na maglaro ng online game at ipagpapaliban ang pagsagot sa aralin. At di sasabihin hindi muna siya makakapaglaro dahil may mga gawain pa siyang tatapusin. Kung ang sagot mo ay titik B, magaling! Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot, mga anak? Kaya binabati ko kayong lahat, mga anak, sabagkat natitiyak kong naunawaan ninyo ang aralin sa araw na ito. Mula sa akin, tanggapin nyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay may inihandang gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali mang kakailanganin ninyo ang gabay o patnubay ng inyong pamilya o guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Kaya isang leksyon na naman ang ating natapos at naway nag-enjoy kayo sa pakikinig ng ating broadcast. Kaya panalangin ko mga anak na anumang konsepto, higit lalo ang aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Ginang Luningning Mendoza Galo, na sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. At inaanyayahan ko kayong lahat na ugaliing manood ng RTV Tarlac Channel 26
at Converge Cable Channel 100 at makinig sa inyong talapihitan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 10:30 hanggang alas 10:55 ng umaga para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 5. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Santa Ignacia, Tarlac. This is Luis Eliza M. Simon, your teacher broadcaster for Science Grade 5. I am glad that you are here again with me. So, come and join me in a meaningful learning of new concepts in Science Grade 5. At this point, I want you to bring out your self-learning module in Science 5, notebook, and pen so you may take down some notes to remember as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. In the previous lesson, you already know how to practice reduce and reuse. You can now apply what you have learned in the management of waste. To start with, let us first have a review on our previous lesson. Reducing means decreasing the number of materials to be used. To reduce also means to lessen the amount of waste in the environment. This can be done by using less. Again, reducing means decreasing the number of materials to be used. To reduce also means to lessen the amount of waste in the environment. This can be done by using less. Reuse means to use again the materials for the same purpose, such as using old usable shoes. Again, reuse means to use again the materials for the same purpose, such as using old usable shoes. Now that we have already reviewed our previous lesson, let us have a short activity to further enrich your knowledge about reduce and reuse. I will read the question twice and you will write your answer on your answer sheet. For those who are watching via FB Live, you can comment down your answers on the comment box. So, are you ready? Here is the direction. Choose the letter of the correct answer. Again, choose the letter of the correct answer. Number 1. Plastic is commonly used as soft drinks container. What can you use as a substitute for plastic? Again, plastic is commonly used as soft drinks container. What can you use as a substitute for plastic? Is it A, reusable bottles? B, old shoes? C, scratch paper? Or letter D, empty cans? Again, A, reusable bottles? B, old shoes? C, scratch paper? Or letter D, empty cans? If your answer is letter A, reusable bottles, then you got it right. Good job! We can use reusable bottles as a substitute for plastic. Let's move on to question number 2. In his class, Mr. Reyes told his pupils to reuse paper instead of throwing it in the bin. How will they do it? In his class, Mr. Reyes told his pupils to reuse paper instead of throwing it in the bin. How will they do it? The choices are A. Make a paper boat. B.
Use the clean side of the paper as a scratch paper. C. Throw it to your classmate. D. Never mind the advice of Mr. Reyes. I'll repeat. A. Make a paper boat. B. Use the clean side of the paper as a scratch paper. C. Throw it to your classmate. Or letter D. Never mind the advice of Mr. Reyes. If your answer to question number 2 is letter B, then you are correct. Instead of throwing it in the bin, we can use the clean side of the paper as a scratch paper. Next question. Some materials are normally useful even after serving its original purpose. What will you do to an empty canister of biscuits at home? Again, some materials are normally useful even after serving its original purpose. What will you do to an empty canister of biscuits at home? Is it letter A, keep it in the cabinet? B, burn it? C, use it instead of some plastic to place some of your extra food packs? Or D, throw it away? Again, the choices are A, keep it in the cabinet. B, burn it. C, use it instead of some plastic to place some of your extra food packs. Or D, throw it away. The correct answer is, you are right. Letter C. We can use it instead of some plastic to place some of your extra food packs. Question number 4. You have a lot of small dresses in your cabinet. You have noticed your playmate used old clothing. Is it right that you will give the clothes that you are not using? Again, you have a lot of small dresses in your cabinet. You have noticed your playmate used old clothing. Is it right that you will give the clothes that you are not using? The choices are A, yes, because she is my friend. B, yes, instead of storing it in the cabinet, it will be useful to my friend. C, no, I will not give my small dresses. Or letter D, no, I will just burn it. Again, letter A, yes, because she is my friend. B, yes, instead of storing it in the cabinet, it will be useful to my friend. C, no, I will not give my small dresses. Or letter D, no, I will just burn it. If your answer to question number 4 is B, you are correct. Bravo! Instead of storing your small dresses in the cabinet, it will be useful if you will give it to your friend. Let's move on to number 5. How to properly dispose old tires. I'll repeat. How to properly dispose old tires. A, by burning it. B, by throwing it in the riverbanks. C, by making it into another useful product. Or letter D, throw it in your neighbor's yard. I will repeat the choices. A, by burning it. B, by throwing it in the riverbanks. C, by making it into another useful product. Or letter D, throw it in your neighbor's yard. If your answer to question number 5 is letter C, then you got it right. We can make another useful product out of old tires. Good start, grade 5. I hope you got all the correct answers. If not, it is still fine as long as you did your best. It is good to know that you can still remember our previous lesson. I think you are now really ready
to explore our new topic. But before that, let us have again another activity. Our next activity is entitled, What's That Material? I will show 3 pictures and you will identify the material being shown. There are already letter clues. All you need to do is to fill up the missing letters to find out the answer. You will write your answer on your notebook. And if you are watching via FB Live, you can comment down your answers on the comment box. Are you ready? Let's go! The first picture. What is our first material? Our first material is... You are right! Plastic! Now, let's move on to our second material. What material is this? Box! You are correct! How about the third one? What material is this? Did you just answer paper? Then again, you are correct. Amazing! And now for our last material, what material is this? Our last material is... You are right. These are old tires. Good job, grade 5. What can you observe on our activity? Yes, you are right. These materials are all recyclable materials. And based on this activity, our lesson for today will be all about the third R, which is recycling. So, come and join me once again in a meaningful learning experience as we go on through our lesson today. Recycle. To recycle means to create a new product using a material that has already served its purpose. Again, to recycle means to create a new product using a material that has already served its purpose. Recycling is different from reusing. Recycling produces new material out of discarded ones, while reusing uses the same material again for the same or different purpose. Again, recycling produces new material out of discarded ones, while reusing uses the same material again for the same or different purpose. An example for this is a stained glass bottle used as paperweights. Recycling prevents wastage of a material that can actually be useful for a different purpose. It also reduces the use of raw materials. Again, recycling prevents wastage of a material that can actually be useful for a different purpose. It also reduces the use of raw materials. Recycling also provides a source of income for families. Yes, you heard it right. Practicing recycling can be a source of income. Aside from lessening the waste in the environment, you can even produce money out of recyclable materials. Great kids, isn't it? Now that we have discussed the third R, let us have a short review. To recycle means to create a new product using a material that has already served its purpose. It is different from reusing.
Recycling produces new material out of discarded ones, while reusing uses the same material again for the same or different purpose. Example, stained glass bottles to paperweights. Recycling prevents wastage of a material that can actually be useful for a different purpose. It also reduces the use of raw materials. And lastly, recycling also provides a source of income for families. Did you now understand our third R? Great! We should always remember that recycling, just like reducing and reusing, plays a big role in lessening our waste and also helps in preventing pollution in our environment. Now, let us have a short activity to further enrich your learning about recycling. Here is the direction. On your notebook, draw a happy face if the picture shows a recycled material, sad face if it is not. If you are watching through FB Live, you may comment down your answers on the comment box. I will only show the picture for 5 seconds. Let's get started. Our first image. Is this a recycled material? If you draw a happy face, then you are right. Amazing! These are plastic containers recycled into pots. Our second image. Is this a recycled material? 5 seconds starts now. Did you draw a sad face? You are correct. Fantastic! These are sunflowers and they are not recycled material. How about our third picture? Yes, a happy face is the answer. You are doing great. These are old magazines recycled into beautiful bags. And for our last image, is this a recycled material? A happy face? Yes, you are correct. Good job, kids. These are old tires recycled into pots. Amazing, grade 5. You are doing great. If you got all the items correct, this means you have fully understood our lesson. At this point, let us assess your learning about the 3 R's, which are reduce, reuse, and recycle. Number your papers from 1 to 5 and here is the direction. Tell whether each of the following situation is an action that shows how to reduce, reuse, or recycle. Again, tell whether each of the following situation is an action that shows how to reduce, reuse, or recycle. You will only choose from reduce, reuse, or recycle and write your answers on your notebook. Or you can comment down your answers on the comment box if you are watching through FB Live. Ready now? Let us start. Number 1. The grade 5 pupils of Miss Reyes make use of old newspaper in making ornaments out of paper mache. Again, the grade 5 pupils of Miss Reyes make use of old newspaper in making ornaments out of paper mache. Let's go to number 2. Every time we go shopping, my mother always buys products in bigger packs than those in small sachets. Again, number 2. Every time we go for shopping,
My mother always buys products in bigger packs than those in small sachets. Number 3. During the lockdown, many people make use of their time in planting using empty plastic bottles. I'll repeat, number 3. During the lockdown, many people make use of their time in planting using empty plastic bottles. Number 4. Uncle Pedro used old tires as rubber pots. Uncle Pedro used old tires as rubber pots. And number 5. Nowadays, many people use eco bags when buying groceries in supermarkets or markets. Number 5. Nowadays, many people use eco bags when buying groceries in supermarkets or markets. Now, let us check your answers. For number 1, the correct answer is recycle. The grade 5 pupils of Miss Reyes practice recycling. Making ornaments out of old newspaper is an example of recycling. Good job! Number 2. Yes, the answer is reduce. When we buy products in bigger packs than those in small sachets, we reduce the production of waste. How about number 3? Recycle? You got it right. Instead of throwing away used plastic bottles, make it into a new product like pots is a great way to recycle it. For our number 4, we have recycle. That's right. Old tires, when burned, will cause air pollution. So, we can make it into another useful product instead of burning it. And when we make a discarded material into a useful one, we practice recycling. Amazing, isn't it? And for number 5, the correct answer is reuse. Fantastic! Using eco bags instead of plastic cellophanes when going to the market is a great way to reuse materials. Did you get everything right? Good job! Now, count the number of the correct items. For those who got a perfect score of 5, congratulations! For those who got 3 to 4, still congratulations for doing your best. For those who got 2 and below, that's okay, but I know next time you will get a higher score. So, for your assignment, write a short paragraph on how you can apply the 3 R's in your daily life. Write it on your notebook. Again, write a short paragraph on how you can apply the 3 R's in your daily life. Write it on your notebook. I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0961-4804-503. Again, 0961-4804-503. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, science is the reality of our imagination. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Luis Eliza M. Simon. Until next time.
Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good morning everyone. Good morning grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV
Tarlac Channel 26, and Channel 100 of Converge Cable TV. Simulcast over DZTC Radio Filipino, Tarlac. Broadcasting live from Herona, Tarlac. I am Teacher Marife V. Hambaro, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. And before we begin, make sure that you are in a comfortable and distraction-free environment so that you'll be more focused as you listen. Our topic for today is multiplying fraction and a whole number and another fraction, and multiplying mentally proper fractions with the denominators up to 10. So please turn your textbook in 21st Century Mathlets 5 on page 78 as your reference. And please prepare your notebook and your pen for noting details. Oops, keep hydrated, so have a bottle of water beside you. My dear learners, always be attentive because at the end of our lesson, you must be able to multiply a fraction and a whole number and another fraction. And then, multiply mentally proper fractions with the denominators up to 10. My dear learners, it's math time and it's fraction time. Take away all your worries because I am here to help you to make our topic fun and easy to learn. But before we start, let us check first who are currently tuned in our live streaming. Okay, today I am with the following. I am with Annalisa David of Santa Ignacia South Central Elementary School. I am also with Carl Adrian Aveno and of course Jasper Ian Lampa of Karamutan, La Paz. We are also with Chloe Jasons Gomez. We also have here Lorilyn Katubig of San Vicente Elementary School. Okay. I am happy to be with you in our lesson. I am hoping that you will learn a lot. So last Monday, Ma'am Mercy Pacheco Bognot discussed about visualizing multiplication of fractions using models. In this topic, she explained the 3 steps in multiplying fractions using different examples. Do you still remember the 3 steps? That's great! Join me in enumerating the 3 steps. First, multiply the numerators. Second, multiply the denominators. Third, reduce to lowest term if possible. Now, let us have a short review on multiplying fractions. I will present and read the questions for you. You will be given 5 seconds to answer each question. One correct answer is equivalent to 1 point. You may type your answer on the comment section of our Facebook live streaming, or you may write your answer on your paper if you are listening over the radio. Are you ready? Let us start now with the first question. Number 1. 3 over 4 times 2 over 5 equals n. Your 5 seconds start now. Time's up! My dear learners, congratulations! You got it right. 3 over 4 times 2 over 5 equals 3 over 10. Did you get the same answer as mine? That's great. Okay. Next,
Question number 2. 6 over 7 times 4 over 5 equals n. 6 over 7 times 4 over 5 equals n. Your 5 seconds start now. Time's up! My dear learners, congratulations! Again, you got it right. 6 over 7 times 4 over 5 equals 24 over 35. That's the correct answer. Okay, let's move on to our last question. 6 over 8 times 3 over 5 equals n. 6 over 8 times 3 over 5 equals n. Your 5 seconds start now. Time's up! The correct answer is 9 over 20. Did you get them all correct, my dear learners? That's amazing! With that, everyone is now ready in multiplying mentally proper fractions with the denominators up to 10. Remember, mental computation is the most common form of computation we use in everyday life. It is used for quick calculations and estimations. And when we say mental computation, it refers to the process of working out and obtaining exact or approximate answers mentally. In this topic, we will follow the steps we gained from Teacher Mercy last Monday. So again, our first step, multiply the numerator. Step 2, multiply the denominator. Step 3, reduce to lowest term if possible. And since we have some drills a while back and you got it right, let us try to answer the questions I prepared for you. All you have to do is analyze the presented data and solve it mentally within 10 seconds. One correct answer is equivalent to 1 point. You may type your answer on the comment section of our Facebook live streaming, or you may write your answer in your paper if you are listening over the radio. Are you ready? Let us start now with number 1. Jessica bought 1/2 liter of alcohol, which she gave 2 over 3 to her mother. How many liters does she give to her mother? Here is the mathematical sentence. 2 over 3 times 1/2 equals n. 2 over 3 times 1/2 or times 1/2 equals n. Do this in your mind as fast as you can. Your 10 seconds start now. Time's up. The correct answer is 1 over 3. Here is the solution. Okay, let's check if you got it right. 2 times 1 equals 2. 3 times 2 equals 6. Therefore, 2 over 3 times 1 over 2 equals 2 over 6. Now, let us express to lowest term. So, we will derive with 1 over 3 or 1/3. So, the final answer is Jessica gave 1/3 liter of alcohol to her mother. Okay, so I see Maricel, Andres, okay, Andrea, okay, Annalisa, David,
got the correct answer. Great job, grade 5. You're doing great. Okay, next is number 2. Multiply 3 over 5 and 5 over 6. Again, multiply 3 over 5 and 5 over 6. Your 10 seconds start now. Time's up! The correct answer is 1/2. Okay, here is the solution. Let's find out if you got it right. 3 over 5 times 5 over 6. Let's begin with the numerator. 3 times 5 equals 15. 5 times 6 equals 30. Therefore, the product is 15 over 30. Let us now reduce the product to lowest term if possible. The GCF of 15 and 30 is 15. So, 15 divided by 15 is 1. 30 divided by 15 is 2. And the final answer is 1/2. Okay, Vin, Adrian, J. Ann Pasqua got the correct answer. Richa Johan Basas got also the correct answer. I am so proud of you, grade 5 learners. Okay, let's move on to our last number. Okay, what is 3 over 8 of 2 over 3? Again, what is 3 over 8 of 2 over 3? Your timer starts now. Time's up. The correct answer is 1/4. Okay, 1/4. Here is the solution. Let's begin with the numerator. 3 times 2. Okay, 3 times 2 equals 6. 8 times 3 equals 24. 3 over 8 times 2 over 3 is 6 over 24. Now, let us reduce to lowest term if possible. 6 is the GCF of 6 and 24. So, 6 divided by 6 is 1. 24 divided by 6 is 4. Therefore, the final answer is 1/4. Did you get them all correctly, my dear learners? Okay, I see Andrea Linayaw got the correct answer. Also, Bebby Risuelo got the correct answer. And that is so amazing. I am so proud of you. But if you got some mistakes, that's fine. Just practice and soon you'll make it perfect. Okay, my dear learners, are you still with me? Let us now move on to multiplying a fraction and whole number and another fraction. I have here an illustrative example for us to better understand our topic. Edward fetched 5 pails of water. He used 3 over 5 of it in washing the dishes. How many pails of water did he use? To know the amount of water that Edward used, we must solve for 3 over 5 of 5. Let us write the mathematical sentence. 3 over 5 times 5 equals n. Take note, class, in multiplying fraction and a whole number, we must follow the 3 steps. Step 1, convert the whole number into fraction. A whole number has always a denominator of 1 because any number divided by 1 is always equal to number or to the number. Step 2, multiply the numerators and denominators. Step 3, reduce to lowest term if possible by dividing the numerator and denominator to its common factor. Now,
Let's go back to our number sentence and use the three steps presented. 3 over 5 times 5. Okay, step 1, convert the whole number 5 into a fraction by putting 1 as its denominator. So we already have there 3 over 5 times 5 over 1. Moving on to step 2, multiply the numerators and denominators. For 15, so we have there 3 times 5 equals 15. 5 times 1 equals 5. Now, moving on to step 3, the lowest term. For 15, we have 1, 3, 5, 15. That is the factors. While in 5, we have 1 and 5. Okay. Therefore, the GCF of 15 and 5 is 5. Now, let us use 5 as the divisor of our numerator and denominator. 15 divided by 5 equals 3. 5 divided by 5 equals 1. Therefore, the answer is 3 over 1. And since our answer has the denominator 1, we may derive to 3 as the final answer. So, Edward used 3 pails of water in washing the dishes. Can you follow, my dear learners? Comment thumbs up if it is yes. If it is a yes, comment thumbs up. That's great. Just bear in mind the 3 steps in multiplying a fraction and a whole number that I presented for you to get the correct answer. Now, it's your time to solve our next example. Dina baked a cake. In the recipe, 3 over 8 ounces of sugar is needed. But she decided to use only 2 over 9 of sugar to make it healthier. How much sugar did Dina use? Here is the number sentence. 3 over 8 times 2 over 9 equals n. Your timer starts now. Time's up. The correct answer is 1 over 12. Now let's find out how to get it. Here is the solution. Let's begin with multiplying the numerators and denominators. 3 times 2 equals 6. 8 times 9 equals 72. The GCF of 6 and 72 is 6. Let us reduce it to lowest term if possible. 6 divided by 6 is equal to 1. 72 divided by 6 is equal to 12. Okay, therefore, the final answer is 1 over 12. My dear learners, don't you know that there is another easy way to solve our number sentence? Yes, there is. So again, stop, watch, and listen. Based on our number sentence, the numerator and denominator have common factors which are 2 and 3, divided by the numerator and denominator by these factors. Then multiply the numerator and denominator. Let's do it. Let us begin with 3 and 9 with the common factor of 3. 3 divided by 3 equals 1. 9 divided by 3 equals 3. Next, 2 and 8 with the common factor of 2. 2 divided by 2 equals 1. 8 divided by 2 equals 4. Now, we have the simplified form. 1 over 4 times 1 over 3. 1 over 12, which is already in its lowest term if possible. Oops, my dear learners, there's more or one more solution for that. There is another way, which is the use of prime factorization. When we say prime factorization, it is finding which prime numbers, when multiplied together, make the original number. Of course, let us write again the number sentence. 3 over 8 times 2 over 9, and then let's write all the prime factors of all the numerators and denominators. Let us start with the first fraction for numerator 3. We have 3 times 1.
For denominator 8, we have 2 times 2 times 2. Next is the second fraction. For the numerator 2, we have 2 times 1. And for denominator 9, we have 3 times 3. Now let us do the cross cancellation of similar numbers. The numerator of the first fraction and the denominator of the second fraction. We have there 3. So let us cancel or slash them both. Next is the denominator of the first fraction and the numerator of second fraction. We have 2. So let us cancel them both. Next step is multiply the numerators and denominators. But let us rewrite the remaining number first. 1 times 1 equals 1. 2 times 2 times 3 equals 12. Therefore, the final answer is 1 over 12. Dina used 1 over 12 ounces of sugar. Did you see that? Did you see those learners? We have only one problem, but we were able to solve it in 3 different ways. Were you able to follow, my dear learners? That is fantastic! I admire how interested you are in our lesson. With that, you got double thumbs up. Now, let us have the application of what we have learned today. I will flash and read each item in our screen. You have 10 seconds to answer each item. You may type your answer on the comment section of our Facebook live streaming. Or you may write your answer on your paper if you are listening over the radio. Are you ready? Let's start now with the first item. What is 4 over 5 times 1 over 2? Your timer starts now. Time's up. Number 2. We will reveal the answer later. Okay, number 2. 3 times 1 over 6 equals n. Timer starts now. Time's up. Moving on to number 3. 4 over 5 times 5 over 12 equals n. Your timer starts now. Time's up. It's time to check your answers, my dear learners. Here is the answer key. Number 1, the correct answer is 2 over 5. Number 2, the correct answer is 1/2. Number 3, the correct answer is 1/3. Did you get them all correctly? Bravo, my dear learners! You really learned a lot today. Always bear in mind also that in all problems we face in life, there are different solutions we can use to solve it. Now, great job and congratulations, my dear learners. I appreciate your participation for today's lesson. But if something's still bothering you about our lesson, feel free to ask on the comment section. Now, let's have a recap. Always remember that in multiplying fraction of whole number, you have to follow the following steps. 1. Convert the whole number into fraction. 2. Multiply the numerators and denominators. Step 3, reduce to lowest term if possible. While in multiplying fraction and another fraction, remember the rules. Number 1, multiply the numerator. 2, multiply the denominator. 3, reduce to lowest term if possible. As part of your practice and assignment as well, answer the remaining drills on your last in Mathematics 5 for the 6th week of first quarter. Write your answers on your paper, which are to be submitted by your parents to your teachers on retrieval day. And that's it, my dear learners. Congratulations! And please like and follow our Facebook page, DEPED Tarlac Province, hashtag Aral TarlakHenyo. And please don't forget to click the bell button to be notified with our live lessons.
for the following days. I hope you learned a lot today. I am Teacher Marife, your Mathematics 5 Anchor teacher. Stay home, stay safe. Until next time, goodbye. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.